paki-subscribe naman dyan mga idol. Lawak, Pangasinan. Ang surprise mo deliver ko ay magpupunta ngayon sa Barangay Libuag, Lawak, Pangasinan para maghatid ng panibagong surpresa at panibagong saya. Ating sosorpresahin si Angel Costales ang celebrate ng kanyang ikatlong birthday at ang nagpa-surprise sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Ann Rose Costales all the way from Kuwait. So samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang maging reaction ng pa-surprise ng kanyang mama sa araw na ito. So yun, sasabihin ko sa inyo. Arat! Si Angel po. Angel daw, may package na pinadala sa'yo, naning. Package ni mama mo. Alam mo ba na kayo pinadala sa'yo si mama mo? Wala. Hindi ko po alam. Sinabi sa'yo. Alam mo, babayaran ka. Babayaran siya, nanay. 500 delivery fee yun. Ay, hindi sinabi, madam? Hindi. Wala naman sinabi sa amin? Hindi sinabi ni mama niya. Sinabi niya may pera daw si Angel. Oo. Sabi niya kung may pera kasi si Angel, sabi niya. Ano kasi yung binigay ni madam? Ha? Bakit po? Ay, 500. Opo. Sinabi sa Angel? Hindi, wala rin sinabi. Bakit sa president? Matawagan mo Ano siya yung ngayon? birthday niya? Kailan ang birthday niya? Linggo lang, madam, pero nadilinan. Angel, tawagan mo ngayon? Hindi ko alam ang active. Tignan mo kung active siya. Sabi nila, may pera daw siya kaya Sabi niya may ano, sabi niya kuhanin na lang kay Angel yung bayad, sabi niya. Yung delivery fee, sabi niya eh. Angel. hiram ka na lang muna Ning para ano makuha mo na. Asan po si Papa niya? Ay, nagtrabaho sa construction, madam. Papirmay mo lang yung ano doon. Babalik daw siya mamaya. Andun yung logbook. Ika na naneng, kuhanin mo yung pinadala para sa'yo. Happy birthday, Angel! Balik ka sa...
So, syempre, hindi mawawala hindi mawawala sa birthday ang birthday message. Ayan, so si Lola muna, Lola. Angel, happy birthday. Sana parang kang masaya, laging masulit, laging tamat. Happy birthday. At hindi lang po birthday. Next naman si LJ. Happy birthday sa nakakapagtapos ka na pag-aaral. Happy birthday, Ingrid. Sana pagdating natin mo kayo, magkaibigan kayong kain tatlo. Sino ba? Sino happy birthday? Happy birthday, Ate Ingrid. Sana gawing maldita. Special message para sa iyo. Hi, my habibi. Happy birthday sa iyo. Big girl ka na, anak ko. The day is so fast. Before you are my little princess, but now you are a young lady. But still my baby girl. Rather, wag na sana maging pasaway. Palaging maging masunurin at lumapit ang magtatang sa Diyos, anak. I hope you are so happy today, my little young lady mama. Always here for you no matter what. Tuparin mo lang ang mga pangarap mo sa buhay, anak. Nandito lang kami ni Papa para sa iyo, mahal ko. Dream high, anak. Huwag mo nang mag-boyfriend, ha? Bata ka pa. Okay, study first before study hard. Is that clear? Tandaan mo lang na nandito lang ako para sa iyo. Kung ano man ang mga gusto mong gawin, support lang si Mama para sa iyo, anak. Mahal na mahal ka ni Mama. Miss you so much. Mag-aral ng mabuti. Belated happy birthday again, my love. Enjoy your day. See you soonest. Love you, my one and only love. From Mama and Papa. Yan. So, Angel, ano naman ang masasabi mo sa pa-surprise sa'yo ni Mama? Thank you po. Yun lang. Lagi, Ma. Love you. Kumusta? Happy birthday! Wala akong ibang mahiling kung hindi magpakabait ka, masunurin sa magulang hanggat paglaki mo, at sana patuloy mo lang yung achieve mo sa buhay. Isa pa, kahit malayo si mama mo, dapat matuto kang sumunod kung sino man yung mga nag-aalaga sa iyo dyan, higit sa lahat sa lulo at lula mo dyan, dapat maging masunurin ka sa kanila. God bless ako. Good health palagi. I love you. I miss you. Mwah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you. Happy birthday. On behalf of Surprise Mo Deliver ko by Miss Maylene Palabay, we wish you all the best namin. Yun nga tulad ng sinasabi ni Mama, sa ni Papa at syempre ni Lola. Lagi kang mag-iingat, dalaga ka na, ingatan mo yung sarili mo. Yun nga mukhang pasaway ka daw, sabi ng mga ate ay ng mga ading mo rito. Pasaway ba si ate? Hindi. Opo. Pasaway si ate? Opo. May sabi ni kayo opo. Sabi niya ay hindi. Sabi ni malaki opo. Maraming sasama, enjoy mo yung pagiging teenager. Ayan, 10 ka na. Wala pa pala, hindi pa.
10 pa lang, 10. Pag-enjoy mo yung pagiging, hindi. 12 na pala eh. Ayan o. Malapit ka na mag-teenager pero mukhang ano na. Ayan, so, happy birthday na. Nang-enjoy mo lang yung life. Ayan, so, alam ko naman na mukhang outstanding student ba nanay si Angel? Tama lang po. Okay na po yun sa'yo na happy birthday sa'yo. So, in behalf of Cozy Place Milk Tea Shop, Lawag, Pangasinan, of course kay Ma'am Emily Lopez, na siya ang naging way natin para makuha namin itong pa-surprise para sa'yo. We wish you all the best and God bless. Sana namin hindi pa yung huli nating pagkikita, hindi ito yung huli nating pagkikita. Sana magkita pa ulit tayo. At syempre gusto ko, sana pag nagkita ulit tayo ayan, very professional ka ng bata. Nanay, hindi malayong mangyari yan eh. Happy birthday, enjoy your day. Ayan. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise mo deliver ko, balis mo din palabay. Para update kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang kung nating tatandaan. God bless everyone. Keep safe and every gising is a blessing. Bye! Ayan. So kapit ayan, meron kami munting regalo para sa'yo. Pero mukhang para may papakulit ka namin na yan. Ayun. Thank you so much.